Isang mapagpalang araw po muli, DIY Bro Garage. Naranasan nyo na ba na pag start nyo ng sasakyan ay maririn nyo isang click lang? Iba kasi yung mahina ang battery, kasi pag mahina ang battery maraming click parang luglalagitikan, parang may kumakayod. Pero pag switch nyo ng susi, pag start nyo, click lang, isang one click lang, one click. So chinek nyo na yung mga relay, mga battery terminal ng inyong sasakyan, ay okay naman, naka connected naman lahat. Pero one click, isang click lang ay hindi siya umandar. So pagka naman tinuktok nyo yung starter, aandar siya, mapipilitan siya umandar. Ang isa po sa pinaka dahilan niyan ay yung ating starter solenoid. Nung nakaraang video natin, nag-upload ako ng starter motor, yung kung sira o hindi. So ito naman yung starter solenoid natin, kasi ang function ng starter solenoid, siya yung tumutulak dun sa ngipin nito, ating starter. Ito, siya yung tumutulak pa ganon para umabot siya sa flywheel. So magkakaroon ng cranking sa ating makina dahil lang itong mga gear na to, itong ngipin na to, abot sa flywheel. Pag nag-start kayo, papalong ganon. Pag nagsusi, papalo, iikot sa flywheel. Pag nagbitaw kayo ng susi, atras na siya. So andar na yung makina kasi dito nakano yung flywheel. Ganyan o. Pag click nyo, ang trabaho ng solenoid, ito, papasok pa ganon para umabot sa flywheel. Pag release ng susi, balik sa on, under na siya, so babalik. Minsan pag sila ng sulit, hindi bumabalik, kaya nasisira. So ramdam nyo parang sa susian, pero hindi, stuck up yung sulit, umaandar pa rin, pero nakasabay pa rin yung starter. So malamang sila yung solenoid. So ito mga bro, turuan ko pa alin yung defective na, kasi sira yung ating ito, dalawa. Ito sira yung solenoid ito. So pagpapalitin natin, kasi gagamitin natin isang sasakyan. So ito siya ang titingnan natin yung defective sa dalawa. Ito yung defective mga bro. So lalagyan nyo lang siya dito sa negative niya. Negative battery, yan. Ito negative, ito yung live wire ng positive natin. Ito, pero ito dito ko maglalagay. Yan. Tapos yan. Tapos maglalagay ka dito ng positive dito sa may ignition switch dito. So yan, so wala, kailangan papalo to mga bro. Kailangan papalo pag ginigit siya. Wala siya. Ulit, dikit natin, wala. Pero pag dito tayo sa kabila, dumali, ganun din. Itong isa, natin itong isa. So ganyan lang dito. Wala tayong taga ito, tapos ito, yun, makikita nyo may spark siya, yun. So makikita nyo dito pagka nilapat natin, yun, hihigit siya, yun, yan. Ibig sabihin okay po yung ating solenoid, yun. Kasi kung isang click sa atin, tapos yan yun, hindi siya pumapalo, yan ulitin natin, yun. So sa pa ulit, ito natin. Yun, wala na ganon. So yun mga bro, ito ililipat natin. So dito yung live wire ng galing sa battery sa ilalim. So dito kayo magne-negative, kasi ito yung naka doon sa negative. Tapos dito kayo magano ng positive.
yan, kailangan napasok. Kasi pag hinilan niya yun, pag hinilan niya ito naman aangat para mag-trigger, umabot sa flywheel. Pagbalik niyo yung susi ay yun, start na ito. So papalitan yun lang mga bro, at nawa may natutunan tayo sa amin. So ito, kung re-remedyohan natin, kung kasi sira na ito dito, maaaring hindi na siya lumalapat. So may mga corrosion dito. So mahirap itong mag-repair. So ito naman nabibili lang sa dyan, worth mga 7 to 800 lang to. So kung hindi nyo kayang i-repair, bumili na lang kayo, madali lang naman itong palitan. So yun lang mga bro. So tingnan natin kung ma-repair pa natin ito. Mahirap kasi i-repair ito kung wala ang mga gamit. So yun lang mga bro, at sana natuto tayo. Again, pag click sa umaga, maaari nyo isang click lang, click, ganun lang, na hindi siya umaandar. So possible ito kasi hindi ito nagtitrigger. Yun lang mga bro, at nawa ay may matutunan tayo sa ating video. So purihin po ang Diyos.